blood shake ko. Palit ito shake. Palit kong shake de. Pila ka buhok? Duha lang ka buhok kay kabalor ba kung sa feelings nga isara. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal. Ngunit ako pala isang naghahangad ng isang katulad mo. Oy. Ikaw, di ka na ako pasudlon kay wa ka nagsapatos. Pareha lang mo ni Crush. Wagi ko niya pasudla sa iyang kasing-kasing. Ako'y alipin ng pag-ibig mo, handang ibigin ang isang tulad mo. Hanggat ang puso mo'y sa akin lang, hindi ka na malililang. Pareha yapon ni sa akong uyab. Ako siyang ipasulod pero iya yapon na ikong gibiyaan. Kung di rin tayo sa huli, awatin ang sarili na umibig pang muli. Katugan niya ba kung nasumbagan, patay ko to lagi. Hindi kaniha. Tatangan mo! Sumbagay na gusto! Sumbagay na gusto! Uy, sir! Sir, tabangan ta kasi di. Pare, mahal mo raw ako. Yan ang sabi mo raw nang minsan ay malasing tayo. Hindi kita Agoy! Bayot! Hoy, ang pagkasan ba? Atong bispan. Unya, magbuot kag mo ambak me. Ana, ko na tayo. ang almusal, ang sigawan, ang hapunan natin ay